Marang si pangutana ba kay Samara ganina. Ang makaon ba na or dili? Nipa. Ano kay Samara? Sa makaon na asya o magsamanok ka siguro pakaon. Dili eh. Ambil sa isabi. Amor sa globe nga gamay no. Ayaw, ana. Dari, ana siya. Ayaw, ana nga pagkakuha. Sakter man na siya. First time ko makatikim nito ngayon. Try na. Lamig bayana siya. Dito naman Amor guys. sa globe gapon. Ay, lain siya kanang kuan siya bugok. Tawag na itong himoon o Di kaong. siya buko. Di siya kuha. Mura lagi siya kaong. Mo ba na siya imong kaong? Pero ang katong kaong sa kwanto nga punuan hibjok. Murag lobi-lobi to siya. Mura lobi-lobi. Yawadok Nya. makuan. Katong kaong Ito kasi baon mamanto siya. sugbaon or lungagon. Kani siya. Nya kwan man katul. Ay, nipa ra. Nipa Ano jud. nang nipa? Nipa fruit lugar. Sinong nakakain na nito? Kana, may lami. Kana. Kaya naman kanang sili. Pero tabang gyapon siya tariya. Dili siya tamis, murag sila siya sa tae. Hoy, Mo gani. Charmel. Amor sa nata. malami siya. O di ba? Tabang ba? Bagay sa suka. Dito sa bagay. Mahulog ang kwan. Iya, bete, abrenta ni tayo. Malami. Amor sa nata. Pwede lang. Kung kwan lagi ni siya kung hibaw minatamis mura po siya Ano ko nata. ipakutana kay Flor lay ganina. Yung lasa kay linghod na buto. Amoy mo papaya. Ang dami kaya doon May papaya. neto. Kaya di ba, di ba? Ang bilis. Diba? Try. Ako nagsuka. Di ba tasteless siya? Kasi ka pareha nga putas pero labi. Pero, Pero kanang si mo- rambutan nga O rambutan. Si mo taga ni iyang kuan, bahong papaya. Papayas, Oo. yang lami. Murag tae nga. Oh? Magbili ko yung isa kaya sa tingin mo. Diba? Lami man dahil siya no. Parang pakuan eh. Manan ko. First time na ako yun. Diba? Dito siya ko. Ang taga-baybay na may mahilig ani. Tindog. Goes. So bukas na nito, itong nipa. Bunga ng nipa. Lagi, bunga ng nipa. Tapos siminto para diretso. Yung kay Kusinero Behero nilagay na ng ginawa niyang minatamis. Ito sa, alo, Pangit gyapon. itong laman niya. Dapat kasi nasa ano sa gitna talaga. Pahirapan. Ayan ka na. Charan! Tapos, lagyan natin siya ng suka na may sili. Para siyang pipino. Ay, pipino. Walang rambutan na walang laman. May... Uy, di ba tariki? Ako na si Chuchay si tariki. Ano siya na suka? Ilawi doon. Kailang pagkaway kay first time. Curious ba? Curious. Ayun, makaburos doon. Mas mauna na yung dahilan. Wala lasa, no? May lasa suka naman akong kuan sa dalawan. Walang rambutan na nila. Dapat totoo ng duwa ka lumpia pilian dahil sa Ay, ito. sa ama eh. Tara. Hindi siya rambutan talawon. Ano, buo siya, buo. Go. Second try. Darna! Nawala lasa, no? Pero, wala siya papaya, magkapayas. Tabang sa kapayas. Itsura niya. Parang siyang butong. Tapos yun yung itsura niya. Ano eh, bagay sa iyo, picture lang. Parang siyang crystals na ano na. Anong tawag niyan? Lubi-lubi? Ay! Nawala na. Wala pang 5 minutes. Tapos ilagay Tapos itry mo. sa suka. Ayan, tingnan natin. Yan, suka na may sili, no? Yan. Yan na daw eh.
Tutubi. Ano sa'yo lamit? Secret. Yung lasa niya, wala talagang lasa. Walang katamis-tamis. Di ba? Sakto to. Pero, yung malalasahan mo, ang suka lang. Sabi yan, magbuak ko, be. Ulan-ulan karon pero wala na niya. Gahi siya, ha? Ayaw, ano? Ha? Ano sa man? Babag? Ah, babag siya na. Ay, hindi. Thank you. Malusag ba ni? Ha? Umong dagway? Wait lang. Dagan man sa baybay. Eh? Ah, tigas. Yan. Binimita. Nakita mo ito? Saan basak ka? Kani? Sakit yung tuhod kagabi eh. Patariki ay pa. Dili man. Nag-ano ko sa kanang pamassage kung ano ba. Guys, oh. Murag halang kay set siya. Na-over sa ni. Gwen, Gwen. Balik si Gwen. Balik si Gwen. Adi ako. Ha? Ha? Adjut lang ako, patikim kang kuha niya, Ma'am CG. Mea. Me. Ah. Ang dali. Hindi, dito na ako. Para makita ko yung Hindi mukha. maganda yung ganyan. Mga kapupo yan. Yan. Mga kapupo ngayon. Kasi kaya hindi edit mo kapalawan. Kaya ako nang ganyan. Diyan ako nag-umpisa sa ano. Lang. So ngayon, titest na natin. Ang tinatawag nilang ano to? Kaong. Kaong or Natalie Coco. hindi, ang tawag nyo dito? Coco di nata. Or tang ina mo. Diba? Hoy! Coco ni Marty. Tigas. Ah, ang hanghang. Masarap siya. Ito yung ginagamit na pang ano sa mga halo-halo. Wala ka rin si Kiko. Tumiking eh. Ano siya ba? Maanghang kasi masyado. Ano siya halo-halo ba? Masarap siya, alam mo. Mamaya ubusin natin.